pinabayaan mo si Claire? Hindi ko ang asawa ko. Ako si Olivia Buen Camino. Philip, hindi mo ba alam na masisira ang buhay mo, pati ang karir mo sa pagiging doktor dahil sa ginawa mo? Minahal ko si Claire. Mahal na mahal ko siya kaya nasasaktan ako sa nangyari sa kanya. Kasabwat siya ni Salazar. Iwanan mo yung babaeng niya bago masira ng tuluyan yung buhay mo. Mapapawalang bisa ang kasal ni Lucas. Hindi ako papayag na mawala sa akin si Lucas. Lalabanan ko si Olivia Dal. Ito na yata ang pinakamasakit na katotohanan na mararamdaman ko. Ang mawala sa akin si Claire. Olivia, patay na si Rosa. Sobrang sama ng loob niya noon nung halos sabay kayong mamatay ng tatay mo. Magdudusa ka! Biglang may tumupad sa akin dalawang lalaki. Tinakpan din nila yung lipid ko. Pinusasan nila yung mga kamay ko. Pinutulungan nila ako. Pinagsasapak nila ako. Sino sa tingin mong gumawa nito sa'yo? Si Philip Salazar. Sinaaresto ka na sa ng kidnapping in murder, illegal detention, rape, physical injuries, fraud at falsification of documents. Ilalabas ko sa kulungan si Philip. Subukan mo. Papakulong din kita. Sisiguraduhin ko na hindi magtatagal yung pag-aambisyon mo sa asawa. Yung pag-iilusyon mo sa asawa ko ang malapit nang matapos. Pinag-aaralan ko na yung kaso niya para makapaghanda ako ng depensa para sa kanya. Huwag ka mawawala ng pag-asa. May lalabas ka na rin. Kulang pa to sa lahat ng ginawa mo! Tinago mo sa akin ang asawa ko! Pinaniwala mo akong patay siya! Pagbabayaran mo ang lahat ng to, Salazar! Patay ka na, hindi ba? Olivia, Claire, kung sino ka mang good-for-nothing lowlife, matuto kang lumugar. Paano naman ako? Itatapon mo na ako dahil bumalik na si Olivia. Mas minahal pa kita kaysa sa sarili ko. Magtira ka naman sa akin ng pagmamahal at respeto. File niya ng Certificate of Reappearance yung Olivia Buen Camino. Pero wag mo kayo mag-alala. Siniguro ko na nawala ng papeles niya. Papayag ka na lang bang makulong na hindi na lumalaban? Tapos na ang laban ni Mel. Sinira ko na yung buhay ni Claire. Kaya kung ano man ang parusa gusto niyang gawin sa akin, kailangan ko tanggapin yun. Claire. Tigilan mo na yung pagbanggit sa pangalang yan. Tapos na yung palabas mo. Tinapos ko na. Claire. Claire. Anong nangyari? Nag-usap tayo, di ba? Pupunta tayo ng Amerika. Yung tahimik na buhay malayo sa gulo. Ikaw lang ang plano nun. Hindi ako. Tinatanong mo ko kung anong nangyari, Philip? Naalala ko na kung sino ako. Nadiskubre ko na lahat ng kasinungalingan mo. Yun ang nangyari! Pinagsamantalahan mo ang kondisyon ko. Kayong dalawa ni Lucas ang may away dito. Pero dinamay mo ako. Ginamit mo ako laban sa kanya. Pinara mo si Olivia sa mundo. Inangkin mo ako bilang asawa mo. Claire, nagkamali ako. Malaki ang kasalanan ko sa'yo.
At lubos kong pinagsisisihan yun. Pero yung sinasabi mo na pinakidnap kita at pinabugbog, hindi ko kayang gawin yun sa'yo, Claire. Hindi ko magagawa yun. Siguro nga, hindi mo ako sinasaktan ng pisikal. Pero mas masakit yung ginawa mo sa akin. Nakipagsabwatan ka sa mga taong nasa paligid natin para lokohin ako. Pati si Sofia, na tinuring kong kaibigan ko, ex-girlfriend mo. Pilit niyong tinago yung relasyon mo. Lahat kayo nagkaisahan niyo ko. Sinaktan niyo ko. Ginamit niyo akong tau-tauhan sa palabas mo. Sinasabi mo na si Lucas kinuha niya yung lahat ng sayo. Pero ganon din yung ginawa mo sa akin. Nawalan ako ng pagkatao. Nawalan ako ng pamilya ng dahil sa'yo. Pinagkait mo yun sa akin para makapaghiganti ka. Pakalupit mo! I'm sorry. Sorry. Hindi mo naiintindihan yung ginawa mo, Philip. Nang dahil sa'yo, yung nanay ko namatay mag-isa. Namatay siya. Nang malungkot. Namatay siya nang walang pamilya. Halos isa ng baliw. Dahil wala ako sa mga panahong kailangan niya ako sa tabi niya. Nasaan ako? Nasa poder mo! Niloloko mo! Hinahayaan mo ako na magluksa sa mga puntag na walang laman. Hindi mo lang ako ginawang tanga. Pinagkait mo pa sa akin yung pagkakataon na sa huling sandali, makabawi man lang ako. Maging mabuting anak sa nanay ko. Nakang kasing sama. Claire. Hindi ako si Claire! Ilang araw ko nang alam yung totoo. Pero hindi na kita mapagkatiwalaan. Kaya nagpanggap ako na okay lang lahat. Pumayag ako na sasama ako sa'yo papalik sa Amerika. Pero totoo. Suklam ako sa'yo. Alam mo na kung ano yung pakiramdam ng maloko at malinlang. Masakit ba? Sana. Pero wala pa yan sa kalingkingan ng sakit na ginawa mo sa akin.
I'm Philip. Ako ang asawa mo. Wala ka ng pamilya. Bata ka pa lang. Mag-isa ka na. Namatay yung tatay mo 1 taon bago kayo ikinasal ni Philip. Yung nanay mo naman, 2 taon ka pa lang nung na-aksidente siya sa plantang tinatrabahuan niya. Don't let your dreams deceive you. Minsan hindi sila literal. Dreams are just representations of your unresolved issues or emotion. Magkakilala din kayo? Magkababata kami. Kaya pala magaan yung loob ko sa'yo. Pangalawang asawa na ni Lucas si Melinda. Yung una namatay, si Olivia. May tatanong lang ako tungkol sa puntod ng mga magulang ko. May nagsabi ba sa'yo na itago yung totoo? Na walang laman yung mga yun? Si Ma'am Melinda Buen Camino. Olivia, patay na si Rosa. Inatake sa puso. Sobrang sama ng loob niya noon nung halos sabay kayong mamatay ng tatay mo. Na-aksidente si Luis. Nasagasaan. Olivia! Lucas. Attorney. Dr. Serrano. Pwede naman tayo mag-usap sa ospital, ha? Bakit dito pa? Kasi may mga sasabihin ako na ayokong may makarinig na iba. And minsan ko lang naman sasabihin to. I just had to get off my chest. Ano yun? Nahihirapan ako sa kaso ni Philip. Hindi ko pa alam kung paano siya ilulusot dito. Because he really did it. Attorney, abogado ka niya. Di ba paglalaban mo siya? Of course. Gagawin ko ang lahat para ma-absuelto siya. Pero I'm having some moral issues. Dahil nga, masama yung ginawa ni Philip kay Olivia. And naiintindihan ko kung bakit ganun si Olivia. Kung bakit galit na galit siya. May anak akong babae. At yung ginawa ni Philip kay Olivia, hindi ko mapapatawad yun kung nangyari yun sa anak ko. And I'm sure you're the same dahil may anak ka ring babae. Inasawa siya ni Philip. Niyura ka ng pagkababae. From where I stand, that's rape. Pero, attorney, minahal naman ang totoo ni Philip si Olivia. At nakita ko, minahal din naman siya ni Olivia. And that's supposed to make it better? In fact, it just made it worse. She was manipulated into loving him. At nung nalaman niya yung totoo, nung nalaman niyang hindi niya totoong asawa yung lalaking kasiping niya sa kama sa loob ng 2 taon, walang natira sa kanya, maski dignidad niya. Marami na akong kasong nahawakan, mga babaeng niloko ng mga asawa. And I'm telling you, this is far from over. Alam ko lahat kayo nahihirapan sa ginawa ni Olivia. But you will have to weather the storm na dadalhin ni Olivia. Dahil hindi lang pagkatao niya ang binabawi niya, kundi ang dignidad niya, ang dangal niya. So, attorney, will you still represent Phil? Of course. Hindi ko ilalaglag ang kliyente ko because of my sense of morality. Gagamitin ko ang batas para palayain siya. Pero gaya ko, ito na ang huling beses na pag-uusapan natin ito.
Salamat, attorney. Thank you. Kumusta ka? How's your day? Claire? May mga inasikaso lang ako. Hindi na importante para pag-usapan. Minsan hindi pa rin ako makapaniwala. Magkasama tayo. Kasama kita. Ako rin. Gusto kong mabalik yung mga dati nating ginagawa. Gusto kong maibalik yung dating buhay ko. Han, may kailangan ako ipagtapat sa'yo. Ano yun? Naalala mo nung nagkita tayo dito? Hindi yun nagkataon lang. Nakipagtulungan ako kay Sofia para makalapit ako sa'yo at paghiwalayin kayo ni Salazar. Yung pag-lift ng suspension ni Salazar, idea yun ni Sofia para maging busy siya sa hospital at makalapit ako sa'yo. So yung mga panahong inaaya niya akong magkape tapos hindi siya sumisipot. Para tayo ang magkita. Nadiscover ko na yung totoo. Na mag-ex sila ni Philip. Pinag-awayan nga namin eh. Pero masakit pa rin marinig yung mga ganyang kwento. Kasi kaibigan yung turing ko sa kanya eh. Yung mga nasa loob ko, yung mga nararamdaman ko, sinasabi ko sa kanya. Sorry na nakipagtulungan ako sa kanya. Pero nagiging honest ka ngayon. Siguro naiintindihan kita. Pareho kita na pinaglihiman. Pero si Philip at yung mga nasa paligid niya, pinagkaisahan nila ako. Binigay ko yung buong tiwala ko sa kanila. Pero magkakatulong sila na bilugin yung ulo ko. Alam ko siguro, minsan paulit-ulit na lang ako na sobrang sakit nung ginawa nila sa akin. Pero hindi ko alam kung paano titigil ang nararamdaman ko. Yung galit ko. I'm sorry to say this, hon. Based on my experience, hindi yan titigil until you get even. Until maparamdam mo sa kanila kung gaano kasakit ang mga ginawa nila. Dahil habang nagdurusa ka ngayon sa lahat ng mga ginawa nila, tuloy-tuloy pa rin ang buhay nila na parang walang nangyari. Natanggalan natin ang splint mo. After 2 weeks, mawawala na yung pasa at pamamaga sa mukha mo. Pero hindi ka pa pwede gumawa ng strenuous activities until 6 weeks, okay? Thank you po, Doc. Ngayon pa lang nakikita ko na improvement sa ilong ko. You're welcome. Ingat ka. Thank you.
Maya, next patient please. Claire, anong... Olivia, akong bago mong pasyente. At sa pagkakataong ito, umaasa ako na i-honor mo ng doctor-patient confidentiality natin. Tapatin mo nga ako, Emil. Anong pakiramdam mo tuwing nakikita mo ako? Proud ka sa masterpiece mo? Pakiramdam mo ang galing-galing mong plastic surgeon sa ginawa mong pagbago sa mukha ko? Anong ibig mo sabihin? Huwag ka na magkaila, Emil. Alam kong ikaw nagbago ng mukha ko. Kasabwat ka ni Philip. Tinulungan mo siya para mabago ang buong katauhan ko. So, anong ginawa niyo sa akin? Kayo ba may gawa ng amnesia ko? May pinom pa kayong gamot? Inoperahan niyo ba yung utak ko para makalimutan ko ang lahat? Masyadong fantastic ang sinasabi mo, Olivia. So ano nga ang posible para sa mga doktor na katulad niyo? Magsasabi ka ba ng totoo o handa kang makulong kasama ng kaibigan mo? Ang totoo, Olivia. Niligtas ka ni Philip. Mahirap mong paniwalaan pero wala siyang kinalaman sa pagkawala ng alaala mo. Siguro, sinubukan niyang gamitin ka labang kay Lucas pero sa dulo ang totoo'y minahal ka niya ng tunay. Hindi niyo na ako maluloko. Hindi na pagmamahal yun kung sinubukan niya akong patayin. At ikaw, hinayaan mo siyang gawin niya sa akin yun. Tumulong ka sa krimen na ginawa ni Philip. Kaya sisiguraduhin kong pagbabayaran yung lahat ng ginawa niyo sa akin. Kaya magpaalam ka na sa lisensya mo, Dr. Abelio. Bukas makalawa, sa presinto ka na rin pupulutin. Nahihirapan ako sa kaso ni Philip. I'm having some moral issues. Dahil nga, masama yung ginawa ni Philip kay Olivia. May anak ka ring babae. Inasawa siya ni Philip. Niyura ka ng pagkababae. From where I stand, that's rape. Ganon din si Dad. Buhay niyo ang itinaya niyo dito. Buhay din ang itataya ko. She was manipulated into loving him. At nung nalaman niya yung totoo, walang natira sa kanya, maski dignidad niya. Si Lucas lang ang target ko. Nagkataon na si Olivia nandun sa loob ng kotse. Wala akong nagawa. Liligtas ko na lang siya at tinangay. Nagawa mo ang lahat ng ito dahil namatay si Severino. Hindi ka dapat namatay. Anong ginagawa mo dito? Gusto lang kita makita. Yung mukha mong tanungan. Baka sakaling sumaya ako kahit papaano. Kung nakinig ka sana sa akin, edi hindi sana nangyari to.
Kasama mo pa rin si Claire at maayos pa rin kami ni Lucas. Nagpaplano na kami umalis. Pero wala eh. Nangyari lahat yun. And it's all your fault. Dahil napakabagal mong kumilos. Pero mukhang sinaswerte ka pa rin. Dahil nandito ako. And it is in my best interest na nasa labas ka. Kaya maghahanap ako ng paraan para makalaya ka. Kung ano man yung binabalak mo, huwag mo nang subukan. Huwag mo na rin akong pakialaman. At huwag na huwag mong kagalawin si Claire. You mean Olivia? At pwede ba? Tigilan mo yan. Hindi bagay sa'yo nagpapaawa. At wala ka sa posisyon na magbanta sa akin. Especially not when you're behind bars. Gagawin ko ang gusto ko sa paraan na gusto ko. Simula lang dumating ka sa buhay niya, hindi na natapos yung problema niya. Sayong-sayo na siya. Pareho kayong mga sinungaling. Revenge has never been this hot. Hindi ko naisip na nangyayari ulit to. Ano bang nagawa ng babae para kabaliwan mo ng ganyan? Ako ang legal at nag-iisang asawa ni Lucas. Nagbabalik lang ang alaala mo. Hindi ibig sabihin nun makukuha mo lahat sa akin. May kasabot siya. Dapat din silang managot. Nag-aapoy na damdamin.